Nasamsam ng grupo ng 103rd Infantry, Mabalasik Batalyon ng 5th Infantry Division ng Philippine Army ang iba't ibang uri ng armas at kagamitan ng pinaniniwalaang miyembro ng militanteng grupo matapos ang kanilang engkwentro noong November 23 sa bulubunduking bahagi ng barangay Alagya, Pinukpuk, Kalinga. Kabilang sa mga nasamsam ang 5 high-powered firearms, pampasabog, mga bala, medical equipment, mga gamot, NPA flag at kitchen utensils. 2 sundalong sugatan sa engkwentro pero nasa maayos na silang kondisyon. Sa pinangyarihan ng engkwentro, nakita ang isang bangkay ng hinihinalang miyembro ng militanteng grupo. Sa tulong ng provincial government, nakilala ang nasawi at naipasakamay na ang mga labi sa kanyang pamilya. Hinihimok ng militar na sumuko na ang mga miyembro ng CPP-NPA para sa mas maayos na komunidad. Handa raw ang gobyerno na tulungan silang magbagong buhay.